Kaya at magandang araw sa lahat ng kalahok ng virtual na palihan sa pag-develop at quality assurance ng instructional materials sa Bicol Culture. Isa pong malaking karangalan ang maimbintahan sa ganitong pagtitipon ng mga guro sa Araling Panlipunan. Papupugay po sa organizer ng palihang ito. Ang aking tauspusong pagbati sa tagapamanihala ng SDO Kamarinesur, SDS Lloyd de Enidea, ang mga kawaksing tagapamanihala, ASDS Cecil C. Ferro, ASDS Lynn Z. Padillo, at ASDS Lauro Miliano. Pagbati din po sa Chief ng CID, Ma Mariben D. Berha, at sa mga coordinators ng Araling Panlipunan, PSDS Ana Kalisura at Ma'am Rosemary Miranya. Ako po ay naatasang magbahagi ng kaalaman kaugnay sa pagsusulat ng kasaysayan ng isang puok o lugar. Ang pumagat ng paksa ay Abakada ng kasaysayan pampuok. Ang nilalaman ng aking ibabahagi ay halaw sa aklat na isinulat ni Ginoong Wensley M. Reyes na siya mismo ang ng kanyang akda. Ano ang abakada ng kasaysayang pampuok? Ito ang aklat na binuo at isinulat ni Ginoong Wesley M. Reyes. Siya ay kasalukuyang kawaksing profesor at dating katuwang na dekano ng Faculty of Behavioral and Social Sciences, College of Teacher Development sa Philippine Normal University or PNU Maynila. Ito ay gabay sa maayos na paraan ng pagbubuo ng isang kasaysayang lokal na maaring kwento ng isang bayan, komunidad o rehiyon. Kung kaya't itinuturing itong isang kartilya ng pananaliksik at pagsusulat ng kasaysayan ng bayan. Tulad na lamang ng popular na tawag sa aklat ni Emilio Jacinto, na kartilya na naglatag ng mga batas at prinsipyo ng katipunan at nagsilbing gabay para sa mga kasapi nito. Isunod ito sa bawat entry sa mga titik ng abakada na binubuo ng 20 titik na may limang patinig at labing limang katinig Ang mga titik sa ating abakada ay a b k d i g h i l o p r s t u w y ang paglalahad ng kahulugan at kahalagahan ng bawat sangkap sa pagsusulat ng kasaysayan pampuok ay nakasentro sa bawat titik ng abakada. Paano ba makakatulong ang abakada ng kasaysayan pampuok sa mga nais magsaliksik at magsulat ng lokal na kasaysayan? May layunin ang akdang ito na bigyan ng paunang pagtatalakay ang mga esensyal na elemento sa pagbubuo at pagsusulat ng kasaysayan ng isang puok. Ang paglalahad ng impormasyon o konsepto ay mula sa teknikal at theoretical tungo sa mas simpleng pagpapaliwanag na kayang intindihin na mga wala sa akademya. Ika nga, in layman's term. Mahalaga ito dahil marami ang interesadong magsulat tungkol sa kasaysayan ng kanilang lugar. Ngunit, alam natin na karamihan ay salat sa metodo kung paano papaniwalaan ang kanilang sinulat, malaking bagay na may gabay sa paraan ng pananaliksik at pagsusulat ng kasaysayang lokal. Karagdagan, sa bihasang mananaliksik, maaari magpaalala ito ng ilang batayang salik na mailalangkap sa pananaliksik at pagsusulat ng kasaysayang pagbuo. Siguradong mapupukaw ang interes sa pagsusulat ng mga bihasa na. Malaking tulong ito upang patuloy ang gawing pagtuklas sa ating pagkakilan lang. So hindi lamang sa larangan ng kasaysayang lokal, kundi maging kasaysayang pambansa. So bigyan natin ang kahulugan, ano nga ba ang kasaysayang pampuok? Ito ay ang pag-aaral ng nakaraan na tumutuon sa isang partikular na lugar ng bansa, tulad ng lehiyon, lalawigan, bayan at baryo. Itinuturing itong pag-aaral na micro ng isang nakaraang lipunan. Pinag-aaralan din sa kasaysayang lokal ang kabuang ugnayan ng mga tao sa isang lugar at ang koneksyon nito sa kanyang mga karatig pook. Ito po ay pakahulugan ni kalayro taong 2004. Kabilang sa mga inilalahad at sinusuri ay ang mga aspetong pampolitika, ekonomiya, relihiyon at panlipunan. Binibigyang pansin din ang bahagi ng kultura at sining. Sa pamamagitan ng pag-aaral nito at ang pag-uugnay sa kasaysayan ng bansa, mas lalawak ang pagkatuto natin sa ating kasaysayan. Micro dahilan sa mas pinaliit ang pag-aaral ng kasaysayang lokal at ang mga nabanggit kong aspeto ay pinag-aaralan o sinasaliksik o bahagi ng pananaliksik sa kasaysayang pampuo. Tunghayan natin ang susunod na katanungan. Bakit mahalaga ang pagsasaliksik at pagsulat ng kasaysayang pampuok? Ito ang magpapalali ng kaalaman sa kasaysayan ng isang komunidad na sa kalaunay magpapatibay ng kaalaman sa pambansang historia. Ang pagpapahalaga sa kasaysayang lokal ay siyang magiging susi sa pagbubuo ng makulay at mayamang kasaysayan ng Pilipinas. Ito po ay ibinahagi sa paunang salita ng Senior Education Program Specialist ng DepEd Central Office Bureau of Learning Delivery, si Ma'am uh, Ana or Ana Luna Abad Falcon taong 2020. So, alam natin na medyo nakakalungkot ang katotohanan na marami ang salat sa kaalaman tungkol sa kasaysayan ng kanilang sariling bayan. Lalo na sa ating mga kabataan sa kasalukuyan. Di nga ba't iba ang kanilang kinahihiligan at tonti lamang ang mahilig talaga sa pagbabasa, lalo na kaugnay sa kasaysayan. Kung kaya't malaking tulong ang mga guro na siyang gagabay sa ating mga mag-aaral, lalo na ang ating mga guro sa si AP. Malaking bagay din ang mga pagsasanay sa mga guro tulad nitong palihan upang matuto ng mustong paraan ng pagbuo ng isang kasaysayang lokal. Isa pang katanungan, may tuturo ba ang kasaysayang pampuok sa Araling Panlipuna ng K-12 Curriculum? Ang Araling Panlipuna ng K-12 Curriculum ay may baitang na nakatuon sa larangang ito. Sa baitang ikalawa, ang aking komunidad ngayon at noon, at sa baitang ikatlo, ang mga lalawigan ng aking rehiyon. Subalit, hindi naman ang nangangahulugan na sa ikalawa at ikatlong baitang lamang dapat may turo ang kasaysayang pampuok. Alam naman uh, alam ko naman na bihasa kayo o bihasa ang ating mga guro sa tinatawag natin na integration. Maaring i-integrate ang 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 paksang ito sa ibang asignatura gamit ang kwento ng bayan bilang material sa pagbasa o pagbabasa. Uh, ito ay pwedeng gamitin sa asignaturang Filipino o maaring sa pagsusuri ng mga datos na pwedeng magamit sa asignaturang matematika. Maari rin namang i-contextualize ang mga halimbawa ng mga lugar, tauhan o kaganapan kung tatalakayin ng ilang paksa sa kasaysayan ng Pilipinas upang mas lalong maunawaan ng mga mag-aaral. So alam kong ang um, na, na, na nasusundan ninyo ang, ang ibig kong sabihin kasi ito ay bahagi ng ginagawa ninyong pagsusulat ang kontekstualisasyon sa asignaturang AP. So, simulan natin ang pagtalakay sa paraan ng pananaliksik at pagsusulat sa kasaysayang lokal. So, ang pagpaglalahat ay sa ng bawat entry o bawat titik ng abakada. So, natin sa Uh, titik A o titik A na ito ay kumakatawan sa aklatan at artsibo. Matatagpuan sa aklatan ang samutsaring koleksyon, makakatulong sa pagsulat ng kasaysayan ng bayan. Karaniwang kasama sa koleksyon ang mga aklat, journal, dyaryo, magazine, recording, database, mapa at manuskrito. Halimbawa nito ay thesis at dissertation. Samantalang ang archibo o archive ay ang koleksyon ng mga dokumento o kasulatang pampubliko, pangkasaysayan o pangkorporasyon. May tuturing natin na isa sa pinakamahalagang lugar sa pananaliksik ng kasaysayan pampuok ang silid-aklatan. Ang National Library sa Pilipinas ang may pinakakomprehensibong koleksyon ng mga aklat sa Pilipinas. Mayroon din tayong mga silid-aklatan sa mga unibersidad at sa mga mga koleyo, uh, lalong lalo lalo na sa mga mga unibersidad sa Maynila. At mayroon ding mainam na koleksyon sa Ayala Museum Library. Isa ring mahalagang institusyon sa pananaliksik ang kas ng kasaysayan pampuok ang archivo, archive o sinupan. Kilala ang National Archives of the Philippines ang ahensya ng pamahalaan na may mandato upang kolektahin, itago at panatilihin at gawing available ang lahat ng archival record ng bansa. Mayroon ding sinupan o archive ang, ang Universidad ng Santo Tomas sa Maynila, ang The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints at ang Archdiocesan Archives of Manila. Uh, hindi lamang sa pamamagitan ng, ng pagpunta o pagbisita sa mga silid-aklatan at archibo, pwede makakalap ng impormasyon patungkol sa kasaysayan pampuok. Uh, dala ng makabangong teknolohiya, maari ding bisitahin ang website ng mga nabanggit na institusyon. So, maari, mara, maaring i-type o i-google kung ano ba yung, yung particular ng website ng mga nabanggit kong silid-aklatan at ang binabanggit ko ang mga sinupan o archivo. Pangalawa sa titik ng abakada ay ang titik ba na kumakatawan sa batis. Ang batis ay anumang dumadaloy o ang katangian nito, halimbawa, batis ng kasaysayan. Ito ay tumutukoy sa mga sanggunian ng pinagmulan ng mga datos at impormasyon sa kasaysayan itinuturing ito bilang hanguan ng kaalamang pangkasaysayan. Maaring ikategorya ang batis bilang primarya, sekundarya at tersera. Tumutukoy ang primaryang batis sa mga sanggunian na may tuwirang kaugnayan sa paksa at kapanahon ng paksang sinasaliksik. Halimbawa lamang nito ay liham, pwedeng diaries, pwedeng sinulat na sanaysay, mga larawan o artifacts. Ang sekundarya naman ay nakabatay sa primaryang datos at karaniwang hindi kapanahon ng paksa ang mga sanggunian nito. Ilang halimbawa nito ay biography. Pwedeng um, yung mga ginagamit nating textbook o documentary. Samantala, ang terserang batis ay ang mga sanggunian na gumamit naglagom at tagtipon lamang ng mga primarya at sekundaryang batayan o batis. So, ilang halimbawa ng tersera ay bibliographies, indexes, abstracts, chronologies, and publications. Tulad ng nabanggit ko sa Silid Aklatan at Archibo, sa kasalukuyan maaaring maghanap ng batis online mula sa iba't ibang website, open access source, at e-library. Tunghayan natin ang ikatlong titik, titika na kumakatawan sa kwentong bayan. Ayon kay Carlos Tatel Jr., isang author at historian, ang kwentong bayan ay tumutukoy sa mga naipapahayag ng pasalita o naitatanghal sa mga ritual, sayaw, o anumang artistikong ekspresyon. Kinagurian din itong pasalitang tradisyon kung saan nakasalalay dito kung ano ang mahalaga at kung ano ang pinapahalagahan sa isang lipunan. So marami tayong kwentong bayan at marami ang hindi pa ang uh, alam ng karamihan at maaari magsaliksik uh, tayo kaugnay nito. Tungyan natin ang itikda na kumakatawan sa salitang daan. Mahalagang batis ng kasaysayan ang mga pangalan ng mga kalsada dahil madalas ipangalan ito sa mga dakilang tao na may pagpapahalaga sa bayan. Maari ring ipangalan ito sa mahalagang pangyayari o mga nangyari sa isang puok. Sa totoong buhay, alam natin ang pangalan at kalsada. Ang pangalan ng kalsada at kung saan natin ito matatagpuan. Kung minsan nga maging ang hangganan ay alam na alam natin. Ngunit ang nakakalungkot, pakonti lang yung kayang magsalaysay o ano ba yung kwento sa likod ng, ng mga pangalan ng mga daan o kalye. Isa sa, ka, sa kilalang kalsada ay ang EDSA o ang Epifanio de los Santos Avenue sa Maynila kung saan naganap ang makasaysayang EDSA Revolution. So alam kong may kwento rin ang mga daan sa inyong mga puok. Mahalagang malaman at may sulat ang kasaysayan nito. Sumasalamin nito sa pinapahalagahan at gawi sa isang lugar at maari ring matukoy ang kaugnayan nito sa iba pang puok. Halimbawa, may mga daan o kalye na kilala sa tawag na Rizal Street so kinakabit sa ating pambansang bayani. Ang iba naman ay ilang-ilang street, so kinakabit naman sa sa mga bulaklak na pwedeng ang uh, makita o nagpapakilala sa uh, ating bansa. Tunghe natin ang susunod na titik. Ito ang titik E na kumakatawan sa salitang ekonomiya. Mula, it, uh, mula rito, maaaring maugat sa kasaysayan ng puok ang mga kinakalakal at ipinagbibili sa mga pamilihan. Magbibigay linaw ang mga produkto sa loob ng palengke sa buhay ng mga taga roon. Makakatulong ang pagsusulat kaugnay sa ekonomiya ng isang puok upang mas maunawaan ang mga hamon at oportunidad ng isang lipunan. So maliban doon sa nabanggit ko kanina na pwede mag-ugat dito ang kinakalakat o kilalang produkto, kung minsan makikilala rin ang uh, makikilala rin ang isang ang isang puo o isang lugar kaugnay sa hamon na kinaharap uh, sa ekonomiya ng ng isang lugar. Halimbawa, isang kamal kalamidad na labis na naapektuhan ang kabuhayan ng mga mamamayan na pupwedeng sumalanta sa kabuhayan ng mga mamamayan sa isang lugar. Maaari ding ang isang puok sa produkto at gawain. Halimbawa na lamang ang kilalang pansit-bato na uh, alam naman natin na nagmula sa bato sa... Uh, sa inyong probinsya, sur, At ang pagawa ng tabak na kilala naman sa lungsod ng Tabaco City. O sa lungsod ng Tabaco o sa Tabaco City. Sunod ay titigga na kumakatawan sa salitang genealogy. Ito ang pag-aaral ng Tala ang kanan o kamag-anakan sa mga nakalat na datos ng mga mananaliksik, samahan at archibo kaugnay sa mga pamilya. Maaaring may ugnay ang kasaysayan ng pamilya sa karanasan ng isang puok. Mahihinuha sa talaang kanan ang mga kasapi ng pamilya at lawak ng kanilang network. Bagaman pamilya ang fokus, mahalagang malaman ang individual na pangalan, edad, kapanganakan, lugar ng kapanganakan, kamatayan, estado sibil, estado etnisidad, trabaho, magulang, mga kapatid, tirahan, relihiyon at iba pang impormasyon. Ang makakalat na impormasyon ay maaaring maging working draft upang mapalitaw ang relasyon ng mga tao. So, hindi lamang uh, talaan ng angkan, ang ang, kan, uh, ang uh, pwede magbigay buhay sa kasaysayan ng isang puok kundi maging ang ugnayan ng bawat isa. Tumungo tayo sa titik H na kumakatawan sa salitang heraldry. Ito ay tumutukoy sa pag-aaral ng mga simbolo ng pagkakilanlan. Maaring pag-aralan ang kaukulang logo o selyo na kumakatawan sa mga katangian ng nasabing puok. Makakatulong ang pag-aaral sa mga uh, elemento element ng bawat simbolo upang mapalitaw ang kasaysayan ng isang puok at matalakay ang karanasan ng bayan. Ang pakahulugan ng mga simbolo ay pagkakilanlan din ng isang puok. So, alam ko na mayroon nang naisulat ang, ang, ang inyong division kaugnay dito. So, Uh, kung hindi pa naubos yung mga mga uh, puo kung saan may naisulat kayong mga uh, kasaysayan o pagkakilanlan sa mga logo at uh, mga simbolo, maaari itong ipagpatuloy at uh, palawakin pa yung uh, ginawa ninyo o nasimula ninyong pagsusulat. Dumako naman tayo sa titik I. Ito naman ay institusyon. Ito ay tumutukoy sa estrukturang panlipunan na bahagi ng ating kasaysayan at pang-araw-araw na gawain. Pangunahing institusyon ang mag-anak, pamayanan, samahan, paaralan, simbahan, pamahalaan at media na mahihimay pa sa higit na maliit na organisasyon panglipunan. Sa institusyong politikal, nakapaloob ang uri ng pamamahala. Halimbawa sa inyong barangay, sa LGU na may kaugnayan sa pamahalaang pambansa. Nakapaloob naman sa institusyong edukasyon ang mga paaralan at universidad na maaring pagkuhanan ng kasaysayang pampuok. Dito naman tayo sa Titikla. Para sa mga salitang laro at libangan. Sa pangkalahatan, may mga laro o larong kalye na batid ng karaniwang bata gaya ng takbuhan, taguan, paglalaro ng ng saranggola o pagpapalipad ng saranggola, tumbang preso, syato, bahay-bahayan at turumpo. May mga libangang pangmatanda, gaya ng sabong o karera ng kabayo. Maaring ugatin ang isang laro o libangan na ikang unique sa isang puok. So, maaring hindi pa ito batid ng marami, kahit dapat lamang itong maisulat at may palimbag upang magkaroon ng batis kaugnay dito. Susunod na titik ay titik ma na kumakatawan sa salitang mapa. Mahalaga ito sa pag-aaral ng isang puok. Itinatakda ng mga mapa ang mga sakop at hangganan ng lugar. Mababasa rin dito ang pangalan ng mga puok, malalaman ang katangiang geografikal, lokasyon ng mahalagang institusyon gaya ng simbahan, gobyerno at pamahalaan. So alam naman natin na napakahalaga ng mapa pero, hindi lamang ito pang tukoy na eksaktong lokasyon ng isang lugar. Gawing mas malalim o mas gawing mas malalim pa dapat natin ang paggamit ng mapa sa pagsusulat ng lokal na kasaysayan. So, although nabanggit nga kanina na ito ay ginagamit natin sa pagtukoy ng lokasyon ng isang lugar, subalit maaari din itong gamitin sa pagunawa unawa ng interaksyon ng tao sa, interaksyon ng tao sa kanyang kapaligiran. Maaari din itong gamitin upang magpakilala ng mga lugar at mga prominenteng tao o magpaalala ng makasaysayang pangyayari. Halimbawa, <clears throat> gamit ang mapa, maaring matukoy ang mga lumang simbahan sa ni sur O maaring gamit ang mapa, pwedeng magamit ito para matukoy ang mga monumento na kilalang lokal na bayani sa inyong lalawigan. Dumangka tayo sa titik na. Ito naman ay numero. Mahalaga ito sa kasaysayan, sa pamamagitan ng kwantitatibong paglalarawan o quantitative, nagkakaroon ng sukat ang mga bagay na mahirap na maunawaan ngabat sa pananaliksik napaka-importante ng quantitative data para uh, mabigyan buhay ang inyong uh, ginawang pananaliksik at maunawaan pa at uh, maunawaan pa ng labis at magamit para ma uh, ma-discuss further ang inyong ang inyong napiling um, paksas na sa pananaliksik Ilan sa mga disiplinang gumagamit ng numero ay ang demografiya, sosyolohiya, antropolohiya at economics. Makakatulong ang pagkakaroon ng kaalaman ng statistics o estadistika upang maunawaan pa ng lalo ang kasaysayan pampuok. Halimbawa na lamang o ang, ang pinaka uh, halimbawa na pwedeng magamit ay ang census. Ang census ay isang batis na makakatulong upang maunawaan ang pagbabago ng populasyon. Di nga ba't kabit-kakabit ng census ang ang mga datos tulad ng birth rate, death rate at uh, migration. Pagdating sa sosyolohiya na kung saan pinag-aaralan ang ang galaw at ugnayan ng mga tao sa isang sa isang lugar o sa isang pamayanan, pwede rin magamit ang mga numero sa pamagitan ng ng gagamitin mga graph at iba pang mga estadistika. Sa antrop uh, antropolohiya, mayroon ding numerong nababanggit, halimbawa na lamang yung petsa uh, kung kailan nakalap ang ang uh, batis kaugnay sa pag-aaral, pag-aaral kaugnay sa antropolohiya. At sa economics maliban sa sa estadistika Pwede rin kabilang dito yung uh, salapi na ginamit at uh, yung, yung pananalapi ay may kaugnayan rin sa bilang o sa numero. Dito naman tayo sa titik Nga. Nga para sa salitang ngalan. Makatutulong sa pananaliksik ng kasaysayan pampuok ang pag-aaral tungkol sa mga pangalan ng mga tao sa isang lugar. Sa ating bansa, ang apelyido ang isa sa pinakapagkakilanla ng tao. Sa mga apelyido, inuugnay natin ang kamag-anak. Ngayon din ang pagkakaugnay sa isang puok o lugar. ah uh, dito sa amin sa, sa Albay, karaniwang kinakabit yung uh, unang titik ng, ng apelyido o nangalan ng isang, ng isang tao. Uh, Or ikinakabit ito sa kung saan man siyang lugar nagmula. Halimbawa na lamang, dito sa lungsod ng Ligao, karaniwan sa mga apelyido ay nagsisimula sa titik uh, pa o titik p. At yung susunod naman na, na munisipyo sa lungsod ng Ligao ay ang Uwas. Ang karaniwan naman na apelyido ay nagsisimula sa titik ra o r. At ang kasunod ng ng ang uh, uwas ay ang pulangi. At ang karaniwan naman na apelyido ng mga nakatira doon ay nagsisimula sa titik sa o sa titik s. So, pwede itong pag-ugatan ng maaring maisulat sa kasaysayan pampuo. So, mahalaga ang nga sa abakada na kumakatawan sa ngalan. Dumako tayo sa titik O. Ito naman ay kumakatawan sa ordinance o mga ordinansa. Ito ay ang mga kautusan o isinasa batas na alituntunin na pinagtitibay ng sanggunian sa isang barangay o maaring bayan, lungsod at pinaiiral sa nasasakupang puok o lokal lokalidad. Sa kasaysayang pampuok, maaring lumitaw ang mga prominenteng personalidad sa isang puok na nagsulong ng mga pagbabago. Mahalagang malaman ang mga kautosang pinapatupad na direkta nakakaapekto sa isang puok. Maaring makita dito ang mga isyu, suliranin at oportunidad na kinakaharap ng isang lokalidad. So, hindi lang pwedeng uh, maging batayan ng nanggagawing pananaliksik at pagsusulat yung mismong isin uh, na isinabatas na alituntunin halimbawa ng isang barangay so pwedeng mas malalim ang gagawin na napananaliksik kung sakaling ang um, pag-aaralan kung ano yung kakabit o kung ano yung o, ano yung uh, naranasan ng puok na na mga issue-isyu uh, sa pagkakabuo o sa isinabatas na alituntunin Dumako tayo sa titik pa na kumakatawan or uh, patungkol sa periodization. Ito ay tumutukoy sa arbitraryong paghahati ng panahon sa isang naratibong pangkasaysayan. Ang mga historyador ang nagtatakda nito batay sa mga ikutang pangyayari o turning point na tumutukoy sa mga partikular na pangyayari na nagpapabago sa estruktura ng lipunan. Ito ay ayon sa historia na si Veneracion sa sinulat niya noong taong 1986. So, sa pag-aaral ng kasaysayan, uh, alam natin na yung, yung sinasagawang periodization ay pwedeng uh, gamitin natin yung pre-colonial, colonial period, post-colonial. Subalit, so, sa makabagong panahon, Maaring ikabit ang periodization sa pinunong na luklok o programang kanyang ipinatupad. Maari ding ikabit sa naranasang kalamidad o pangyayaring pangkalikasan. Isinasaalang-alang sa periodization ang mga paksaing nagtatahi sa karanasan ng mga puok. Kuminsa naaalala natin ang isang puok uh, sa isang hindi makakalimutang pangyayari at karaniwang ikinakabit natin sa kung sino ang namuno sa panahong ito. So, uli, sa muli, pwede itong pag-ugatan na pwede maging paksa sa inyong gagawing pananaliksik at pagsusulat uh, sa kasaysayang panglokal. Dito naman tayo sa titik ra. Ra para sa salitang retrato. Ito ay tumutukoy sa larawang likha sa pamamagitan ng fotografiya. Ito ay maaaring magbigay ng impormasyon tungkol sa kasaysayan ng isang bayan. Makatutulong din ang mga pinta o likhang sining. Pinapaksan nito ang iba't ibang aspeto ng buhay, gaya ng kalamidad, himagsikan, simbahan, arkitektura, pang-araw-araw na gawain sa buhay at iba pa. Kapag sinabi natin retrato, Uh, pwede rin nating sabihin na mga larawan. Mahalaga ang mga larawan bilang batis sa pag-aaral ng kasaysayan. Di nga ba't karaniwang ginagamit natin ang mga lumang larawan bilang batis ng gagawin nating pananaliksik. Ngunit dahil sa makabagong teknolohiya, nararapat lamang na suriin natin yung pwede nating gamitin na, na larawan. Di nga ba't uh, pwedeng maging pixelized ang isang larawan or pwede siyang i-edit. So, kinakailangan sa pag-aaral natin o sa, sa gagawin natin na pananaliksik at pagsusulat, kinakailangan ng iba yung pagsusuri sa mga larawan. Suriin kung ito nga ba ay original, totoo o kaya naman peke. Kaya nga sinasabing kailangan, kailangan dumaan ito sa kritisismong pangkasaysayan hindi lamang sa pagsusuri ng material ng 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 retrato o ng larawan. Pwedeng magkaroon ng uh, kakaibang interpretasyon sa mga larawan. So sa muli, kailangan dumaan uh, sa isang kritisismo pangkasaysayan ang maaring gamitin mga larawan o mga retrato. Dito naman tayo sa titik sa para sa salitang sektor. Ito ay nangangahulugang natatanging bahagi, lalo na ng lipunan o ekonomiya ng bansa. Maaaring maging batayan ng mga pangkalahatan at pangunahing sektor ang katayuan, etnisidad, pananampalataya o relihiyon, kasarian at henerasyon. Sa pananaliksik at pagsusulat ng kasaysayan o kasaysayan pampuok, mas napapalitaw nito ang kakanyahan ng karanasan at pagkakaiba-iba pagkakaiba tugon sa mga hamon at suliranin ng isang lipunan. So, pwedeng pag-aralan ang iba't ibang sektor ng, ng lipunan. So, pwedeng patungkol ito sa pangkat ng mga manggagawa, pwede ang pagbatayan at etnisidad, itnesida, pwedeng pag-aralan ang ang pangkat ng indigenous peoples dito sa rehiyong Bicol pwede nakabatay naman sa uh, relihiyon or kaya naman sa uh, kasarian o sex, pre uh, sex uh, preference pwede patungkol sa uh, LGBTQ. So mahalaga ang ang sa, kasi uh, pwede mag-iba-iba ang ang interpretasyon, ang kalabasan ng, ng inyong pananaliksik kung ibabatay sa iba't ibang pangkat o iba't ibang sektor. Dito naman tayo sa titikta. Titikta para sa toponim toponym at toponymy. Ang toponim ay ang pangalan ng puok. Samantalang ang toponymy ay ang pag-aaral ng pangalan ng mga puok ng isang rehiyon. Karaniwang nahahati sa dalawa ang pangalan ng mga lugar sa toponymy batay sa tinitirhan ng tao, gaya ng mga bayan o lungsod. Ang katangiang pangkalikasan naman ay pangalan ng lugar na hango sa pisikal na katangian gaya ng ilog, bundok o parang. Bahagi ng ating bokabularyo ang pangalan ng mga lugar. Subalit, ang bawat lugar ay may kwento o may kwento sa mga pangalan ito. Sinasabing kapag ang pangalan ng lugar ay kaugnay sa kalikasan, matanda ang lugar na ito. Kapag hango naman sa pangalan ng mga santo o santa, may bahid kolonyal ang karanasan o may bahid kolonyal ang pangalan ng lugar na ito. Kapag pangalan naman ng tao o bayani, tiyak na mas bata ang pagkakahirang sa lugar kasi ikinabit siya sa uh, pangalan ng isang tao na may kaugnayan uh, sa isang lugar so alam naman natin kung ano-ano yung mga mga pangalan na pwedeng ikabit sa isang lugar parang nabanggit ko na ito kanina doon sa uh, naging halimbawa ko rin sa kalye Di po ba so dito naman tayo sa susunod ito ang titik U or u para sa salitang uban. Karaniwang iniuugnay natin ang pagkakaroon ng uban sa matatanda. Maituturing nating sisidla ng kaalaman at karanasang bayan ang mga nakatatanda sa ating lipunan. Maari natin silang kapanayamin at isa titik ang kanilang karanasan. Magiging kapakipakinabang ang kanila ang, ang kanilang mga ibabahagi sa pagbubuo ng kasaysayan pampuo. Siguro naman kayo ay uh, nakapag-interview o nakapagpanayam na bilang bahagi ng inyong ginawang proyekto. Uh, malamang nung kayo nasa kolehiyo pa o pananaliksik na ginagawa, kaugnay sa, sa mga workshop uh, bilang guru uh, guru na sa kasalukuyan. Di nga ba't kapag uh, may kakapanayamin tayo, palagi natin binabanggit na sino kaya yung matanda doon sa sa lugar na yon at uh, yung matanda na may alam sa naganap sa pangyayari halimbawa na uh, nabuhay na sa panahon ng World War II na pwedeng kapanayamin para alamin yung uh, ano ang ekonomiya o um, naging karanasan ng mga mamamayan sa panahon ng pananakop ng hapon ang matatanda ang tinutukoy na maaaring saksi o mismong kalahok sa kaganapan ng kasaysayan. Maaaring ding tumukoy ito sa mga kwento na inilipat na matanda sa mas batang generasyon. Malapit na tayong matapos, tayo ay nasa titikwa. Ito ay para sa salitang wika. Binubuo ang wika ng isang sistema ng komunikasyon at kaisipan na magkakaintindihan ang nag-uusap nito. Madalas, pinagkakamali ito bilang mga dialekto. Ang baryasyon ng isang wika ang siyang tinatawag nating dialekto. Hindi natin maihi maihihiwalay ang wika sa kultura. Ang wika ay nasa lahat ng dimensyon ng kultura at kailangan ito upang maunawaan ang paraan ng pamumuhay ng mga tao sa isang puok. Ang wika ay konektado rin sa lipunan. Ang pag-unawa sa ugnayan ng mga tao dito ay makapag-aambag sa pag-unawa ng kasaysayan pang pook. Di nga ba't ang, ang wikang ginagamit o, o ang dialekto, halimbawa na lamang dialekto ng isang lugar, ay pwede magbigay pakahulugan sa iba't ibang sa makapagbigay kahulugan sa isang salita na pwedeng uh, ito ay uh, naiintindihan sa puok na kinabibilangan mo pero sa ibang puok na gumagamit ng ganong salita pwedeng mag-iba ang pagkahulugan nito at ang pag-iiba-iba ng mga mga dialekto ay eh pwede rin pag-ugatan ng inyong pananaliksik at um, at sa pagsasaliksik kaugnay sa dialectong ginamit ay pwede pang mas lalong maunawaan ang ang ugnayan ng mga tao sa sa isang puok. So mas lalong lalalim at ito ay pwede nating ma, ma na sa kultura. Tayo naman ay dadako sa titik ya. Para sa salitang yaman, tumutukoy sa anumang bagay na may halaga. Ito ay maaaring ipagpalit ng ibang bagay o maaaring ito ay bagay na hindi pwede ipagbili o ipagpalit. Ang kayamanan ng isang puok ay maaaring pisikal o kultural. Yung binanggit ko kanina, ang kayamanan ay maaaring may kategorya bilang pisikal o kultural. Karaniwang ipinapakita ang gandang kalikasan ng isang puok bilang bahagi ng turismo kapag pisikal na yaman ang pinag-uusapan. Kasabay nito ang mga gawain sa lugar na maaring pagkakilanlan nito. Halimbawa na ni lamang, ang malaparaisong lugar ng karamoan sa Camarines Sur. Ito ay yaman Uh, na na mga taong naninirahan sa sa Karamuan at maging nang uh, ng probinsya ng Camarines uh, Sur uh, at kilala hindi lang sa rehiyon kilala maging ang uh, isa sa magandang lugar sa uh, Pilipinas na dinarayo ng mga turista. Isa ring yaman na maari ikabit na hinahangaan ang uh, hugis ko ng mayon. So, hindi lamang sa uh, physical na, na aspeto uh, ang pwede maging focus ng inyong pananaliksik o pag-aaral. Yung binanggit ko kanina na yaman na, na maaring hindi ipagbili o ipagpalit. So, ano ba yung mga yaman na yon? Maaring tuklasin ninyo yon sa Uh, pangkat ng tao sa isang puok na pwede ninyong pag-aralan. So, uh, maganda ito, lalo na kung ang pag-aaralan ninyo ay, ay yung may, may kaugnayan sa etnisidad na, na pangkat o sektor na ng tao sa lipunan. At ah, tapos na pala po tayo. So, nandito na po tayo sa pangwakas na na ibabahagi ko bilang pangwakas na mensahe. Sa huli, mahalagang tandaan na nakasalalay pa rin ang tunguhing tunay at, at totoong kabuang kasaysayang Pilipino sa mismong tunguhin ng kapangyarihan ng bayan para sa panlipunang pagbabago at pagbubuo ng inang bayan, bansa at sambayanan. Ito ay hango sa sinulat ni Navarro taong 2003 at ang pahina sa kanyang aklat ay pahina apa. So, natutuwa po ako dahilan sa um, ito ay maaring maliit na hakbangin, maliit na hakbang tungo sa um, pagdami ng mga ng mga material na uh, pwedeng magamit ng mga mag-aaral, ng mga guro at maging ng mga Uh, pangkaraniwang mamamayan sa sa lungsod ng Camarines So binabati ko po ang ang lahat ang ang nag-organisa ng ng pa-seminar na ito at sa lahat ng kalahok po ng ng paliha na ito lalong-lalo na sa inyong coordinator kay Mama Ben. Uh, congratulations po. Uh, sana ay masundan pa at ang um, Magi rin po itong uh, ehemplo ng ibang dibisyon na magsagawa rin sana ng ganitong palihan. So ang sanggunian po ay nabanggit ko na kanina. Ito po yung aklat ni Ginoong Wensley Reyes at yung pamagat ng ng aking tinalakay ang siya mismo ang pamagat ng kanyang aklat. Maraming salamat po sa inyong lahat at puli pagbati at pagpupugay sa nag-organisa po ng palihang ito. Maraming salamat!